na yung nga din nakagawa saya. Okay, sige na. Malilita na mga bisitas. Drive mo na. Stop. Ano ang maminom? Manahimik muna po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa itinatawag yung operasyon na tatanggap ng ating pamilya. Maraming salamat po sa pag-ibig po nagaganap po yung araw na ito sa pagkakabuo ng ating pamilya. Kahit yung mga iba po sa amin na sa ibang bansa, ginawa po namin talaga yung mga kaya natin para magkasama po kami ulit. Every year naman po ginagawa po namin to. Sana po tumagal pa po ito, darating at darating po yung hanggang tumanda po kami, hanggang magkaroon na po kami nakaapu-apuan. Sana po nagagawa pa rin po namin ito. Tulungan niyo po kami sa mga problemang pinagdaanan po namin. Tulungan niyo po sana kami sa mga problemang pagdadaanan po namin. At patawarin niyo po sana kami sa mga nagawa po namin kasalanan, sa mga hindi po namin pagkakaintindihan, sa mga hindi pagkakaintindihan ng aming pamilya. Pero nandun pa rin yung banding po namin na salamat po na tinulungan niyo po kami ng makaintindihan. Sana po masaya po yung mga lolo at lola po namin na sina Ate Linda, si Apo Tata, yung mga iba po namin lolo at lola. Sana po maging masaya po itong araw na ito at tulungan niyo po sana kami na maging matatag po kami. Amen. Wala pa yung matanda eh. James, wala pa yung matanda lang. Umuulan, gusto niyo masira yan? Salamat na yung dagi ng tatalo. Alam mo, kulang sila. Sa ibig wala pa. Oo, nagbibis pa daw. Ay, sorry. Kailangan mo na nandyan. But it grew from the same rush. Being that you gone, I was almost done. When you walked in, said that you had nothing to fool. Didn't expect this is how things would go. Baby, you're drinking my love. Looking back, I'm shy, but you are.
But it grew from the simple hush, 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 hush. You know that you can never say messed up. When you walked out, said that you had enough, nothing to prove. Didn't expect this is how things would go. Maybe in time, you change my mind. I'm looking at you, wish I could be right. This is